na kulay black. Ayan siya. Okay? So, loaded na with gas and BBs. Tapos, testingin natin sa 0.20 BBs. FPS tayo. Hi guys! Welcome to Airsoft ZeeL. So, para sa araw na to, papakita ko sa inyo si Glock 18C Gen 4. Okay? So, ito siya. Para ito kay Sir Elly Delen. Sir Elly, ito na po yung hinihintay nyo unit. Ayan, pakita ko lang. Si Glock 18C Gen 4. brand. Okay, so si Glock 18 ay may switch ng semi-auto. Yan. Pag nakita nyo, kung makikita nyo, yung nakatutok dun sa taas, parang may mark siya na isang dot. Semi-auto yun. So yung semi-auto, isang kasa, tapos pak, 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 pak. Okay, so pag full auto naman, dun sa dalawang dot na yun, sa baba. Yun yung pag hinold nyo, okay, so dire-diretso. Ganun siya, yun ang pinagkaiba nila. I-demo natin mamaya. Lagyan ko lang ng BBs. Ang kanyang magazine. Yan, pero para medyo madami-dami yan. Natin ang BBs tsaka ng gas. Okay, so salpak natin sa magazine. Sa unit. Salpak natin. Sir Elly, testing natin unit mo. Si Sir Elly ay taga Batangas. Okay, so sa mga taga Batangas, shoutout sa inyo. And testing na natin yung unit ni Sir Elly Delen. Okay, so ito yun. Glock 18C Gen 4 na kulay black. Ayan siya. Okay. So, loaded na with gas and BBs. Tapos, testingin natin sa 0.20 BBs. FPS tayo. Firing. 310.1. Ayan. 310.1. Ayan ba tayo? 324.1. Ayan. 324.1. Pangatlo. 325.6. So, ayan. Tapos, testingin natin yung semi-auto muna. Then, switch tayo sa full auto. Okay? So, semi-auto firing. Tapos, testingin natin yung full auto. Bababa natin itong switch. Okay? So, ito yung burst mode. Okay? Testingin natin. Firing. So, ayan na siya. Pag wala ng bala, mag-lock yung slide automatically. Ayan, pakita ko lang. Then, after use, una-una nyo gagawin, remove nyo yung mag. Baba nyo yung slide, tapos hammer down. Okay? So, ito na yung unit ni Sir Elly ng Batangas City. Taas na rin natin yan. Okay? So, again, shoutout sa mga taga Batangas. Alright. And Sir Elly, thank you very much. Ayun na nga. And ready for shipping na to. Hintayin nyo na lang. So, sa mga bagong manonood natin na hindi pa nakikita lahat ng videos na naka-upload, pwede nyo i-check sa YouTube, Airsoft ZeeL. Search nyo lang Airsoft ZeeL. Tapos may website din kami, airsoftzeel.com. So, ipopost ko na lang yung sa baba. Tapos sa Facebook, pa-like na lang
and pa-share, pa-follow na lang kami. So kung magustuhan nyo,